chassis niya guys, inalawang na. Ayan o. Daming kalawang. Welcome to my vlog. Ito yung Yamaha guys, na Yamaha YT115. Restoration pa rin to guys. Kasalukuyan pa namin binabaklas yung mga clearings niya, cover, kasi re-repaint namin yung kanyang chassis. Ayun, Yamaha YT. Ano to na model guys, 1987 na Yamaha. I-restore namin kasi na-stock na siya ng 6 na taon yata yung pagka-stock niya. YT115 Yamaha limited edition. Yung tangke niya guys, oh. Nakaano na yan, nakamasilya. Ayun, yung chassis niya guys, inalawang na. Ayun o. Daming kalawang. Ayan. Yan yung si Kuya Boy, siya yung nagbabaklas. Ayan. Ito yung tangke ng Yamaha YT.
bago guys.